Okay, dating ang muna nga kidag para kada kayo kami tatanga. Ang daw iti Biyernes. Hello, kasin ko ako kanong ko ng kumadre Marcy Santiago. Kinakman no da baterya lang. Ayan daw. Florentino Javier, good afternoon. Jagam din ti agayan no wapunto mga rem kaniya. Kaamok ti pagpanaga kan kanekto dagito'y lulwa. Ngayon inumen? Daytay gwapo ako nada at sisipul tinubyana. Ay! Sa balik pa'y ti kalibin na at danto pa'y masikugan na. Ay, hapo, Diyos ko. Jakdam din ti agayan tay baro amartikero. Mamartekak man. Kaamok ti banag ko sultan tanog ti mauray ko. Ay, nakwal palbalot. Daytay baro abartikero makikidog lang inaam mo. No sumangpet ay por Diyos Santo ang bispis siya ken nagkarkaryo. Hello, manang Scardy Hori. Hello darling. Good afternoon. Keep shading mga ka-idol. Tumulong natin agwad ang tata. Hello, kasin. Gwapo ako na ni Mami Marcy Santiago. Nagwapo ka raw. Ay, ka kasin, Marcy? Marcy Santiago nga raw. Nang una adya kaya tasugador ama asawa. Ay! Kaamok ti pagpanaga isanda ken iyutang na. Ang tagisalda. Ay sugador ako nada ang pingpinggit latin amuna. Hello, kasin Scardy Hori. Ag majud ang paraha ag tupadala ti amuna. Jakgam den tay laklak kaya Eko. kubo abang panguta. Aray ko. Aray ko. Kaamok ti pagpanaga nagsakkunton ti maikala. La Marsmano. Daytay lakay no isgasat ko di na maited ti happiness ko. Wala ka Marsmano. Kay kayat ko tay ang bakit nga kurhimetre. Ay, sawan di obeng mabaling ang pagmalo. Yan, umi nga kat mama. Ame ka nagkumpo ko na namin. Hi everyone, I'll be watching ko na ni Manang Scardy Hori. Aloha ate, hello Tata Carmelo Andres, Mami Marcy Santiago. Hello Terry, Bello, happy watching. Manang Rosie Almasan, Idol Oli Taka. Hello Manang Arlene ako. Aglalo, adya kaya tay walay apat tumpala. Akay, taamok ti pagpanaga, may sa akto nga agbibya. Daytay walay no isut sumro at happy lang inaam mo. No sumang petay ang dudukot, no awan paksiw anapudo. Noodles na. Kay kaya ko tay pumre manalo na pagtumpala. Apay man. Kaawan mo ti problema naragsak to ti masakbaya. Ano man nalong sa udo? Tanungan nalong ti maasawang uray awan lang di awan. Ay, ador sugador ka na. Naragsak to ti pamilyam tanang ti na asawa. Hello Ninang Joby Miguel. Kaya ko tay pobre manalo na pagtumpala. Kaya ko tay pobre manalo na pagtumpala. Ay sa itali. Hello Ninang Joby Miguel. Good morning idols ko na nakasamot kanyang Ninang. Good morning. Manang Irene Tuna Candrada, Idol Mary Bautista. Happy watching po. Idol Edgar Batuon. Hello, Idol Joby Miguel. Kasama tayo kay Tita Linda Amos. Good afternoon. Ninang Jinto Bion. Kasin Bet Carlos Jr. Kasin Panji Carlos. Idol Joby Miguel. Commander Marcy Santiago. Kami Dolores Gambino. Idol Tuna Canelo Cuadra. Commander Edna Ken Alejandro Arnap. Dalis Calione. Idol Hemi Puisimayang. Idol Sylvia Yatangles. Salakat parang Spar. Febukan aliw-liwa. Dahil ito'y
isa sa init kakina yawang man daytoy aya umurnoy ko ayin kangat ipangat ranyag dayta inas ranyag dayta inas isut pagkapiyakan linimunton at awen jagtong akayae balit na ka daytoy aya kayang nakatuwirik na dagsangga sa takon no di mo laeng ipangat uluyan na laeng uluyan na laeng musikat na rangkas. Hello, Manang si Kea. Happy watching Manang si Kea. And also to Manang Jacqueline Parayo, idol. Manang Mercy Francisco. Hello sa Susan Lucero